What's up guys? It's another beautiful day today here in Cebu City. My name is Nilo. Welcome to my channel. Welcome to NTV. So for today's video guys, nandito po ako ngayon sa store namin dito sa Zug Barkada, located here at Poblacion, Talisay City, Cebu, Burgos Street, Sitio Libra. Pwede nyo rin po kami malocate through ways, type nyo lang ang Zug Barkada. So sa mga kahabi natin dyan ng mga taga Cebu or malapit lang sa area namin dito, I'm inviting you to visit us here at Zug Barkada. We offer barbecue with special sauce, pork and chicken kebab. At meron din po kami ditong only fried chicken. At yun, kita-kits po dito mga kahabi. Itong video na to ay para po dun sa mga kahabi natin na nagtatanong kung paano gawin yung bottom drain or yung drain pipe sa pond natin. Meron na po tayong video na yan, nilalagay ko po dito. Yan. Pero itong video na to ay specific lang din po dun kung paano gawin yung bottom drain. So yun, sana may matutunan po kayo dito at sana po mag-enjoy kayo sa video na to. So without any further ado, simulan na po natin to. In 3, 2, 1, let's go! So yan po guys, ganyan lang po natin yan gawin, yung bottom drain natin. Yan. So pwede nyo pong lagyan ito ng bulka seal or epoxy dito para mas seal po talaga siya. Yan. Pero ako ito na lang po, hindi ko na po ito lalagyan ng pandikit. Yan. So ngayon kunin po natin to. Yan. So lalagay ko po ito dito. Yan. Para pag umapa po yung tubig, yan, mapupunta po dito, tapos sa labas po dun sa pipe natin dun. Yan. So yan po guys, nalagyan na po natin ng konting tubig. Dito po, yan sa bottom drain natin, umabot na po siya dyan. Titignan po natin dito sa loob kung hindi po siya tumagas. Yan, so safe po, wala pong tagas dito sa bottom drain natin. Yan, kahit hindi na po natin nilagyan ng pandikit. Ayan. So ngayon, i-continue ko lang po yung pagpuno ng tubig dito.